Well, yung tanong mo naman, Mela, no, Dr. Legazpi has confirmed na nung ako'y bagong spokespa, talagang sinimulan ni Presidente na mag-offer ng 100 million a month para po sa PGH dahil alam nga niya, puntahan niya ng mga mahihirap. Pero dahil nga po limitado naman ang absorptive capacity, ngayon po 25 million a month ang nagagamit. So ang Presidente po, Doc Legazpi, kung anong kailangan nyo, sabihin nyo lang. Because dati na siya nag-offer na mas malaking halaga. So kung anong kinakailangan po ngayon para ma-repair ang mga damage, pwede pong itap yung Presidential Social Fund dahil yan po ay dati na pong in-offer sa PGH. So yan po yung unang-unang reaction ng Presidente at pinapunta nga po niya kaagad no, yung ating MTF, si Secretary Galvez, Secretary Vince na nanggaling na po dyan sa PGH at syempre po top priority ng DPWH yung pagre-repair ng mga damage sa PGH. Dahil nga po kinikilala natin na ang PGH talaga is the premier, not only the premier teaching hospital in the country but also importante po sa buhay ng mga mahihirap na Pilipino. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.